Hello! Ako po si Engineer Toto at ito po ang ating palatuntunan na tatawagin katotohanan kalaban ng kasino ngalingan. Ako po ay kalbo pero guwapo sabi ng nanay ko. Ako rin po ay si Vin Diesel na vlogger ng Pilipinas, sabi ng misis ko. At bago tayo mag-upisa, habang nag-aantay tayo ng na ng mga audience, ay aawitin ko muna ang aking theme song na aking kinompose. Ang ginagawa ko kayo dahil talaga yung kinumpos ko kasi baka copyright strike tayo ng YouTube tsaka Facebook kapag gumamit tayo ng kanta na popular. So, right now, uh, asan na ba yung ano? So anyway, hindi ko naman kailangan din ng kapo. Okay? Ang Maria Alexandra. Naritrib ko na ang uh, original FB profile ko pero may page pa ako na hindi ko ma-retrieve at napakamalas naman, uh, Ching, ang uh, aking Facebook page na 37,000 na ang followers ay hindi ko ma-retrieve. Kaya anyway, uh, bago na habang nag-aantay pa ko ng iba, no? magandang gabi, Ching, uh, Pakay yung mga papinsan mo dyan. Paki-invite sila and uh, manood sila para matuto sila kung paano magsalita ng mga topic. Kaya kailangan ni kita, Ching, mag-usap tayo after this. Sana eh, kung may time ka kasi gagawin kitang researcher ko. <laughs> Ang ating topic ngayon ay yung pagpatuloy na aking advocacy laban ito sa korupsyon sa mga tubig sa buong Pilipinas. Ang tawagin niya na i water district. No? Ang korupsyon na ito, uh, wala tayong magagawa. Ito ang lumalabas. Eh. Ang pamilya Villar na pinakamayaman sa Pilipinas, yon ang nagsasamantala ng lahat ng water district sa buong Pilipinas. Na ko na ito po na uh, sa San Jose del Monte Water District noong 4 days ago tapos na sinundan ko ng Tagaytay City, Water District, uh, three days ago. Noong isang araw, dinira ko na naman ang Bacolod City, Water District. Tapos kanina, tinira ko naman ang Dasmarinas City, Water District. Grabe, lahat. Lahat uh, talagang ano. Diyan mo makikita kung gaano kasakim yung mga pamilya bilyar. Pero bago lahat yan, may pag-asa pa sa atin. Maria Virindo ka Arsilia, maganda gabi po. Kay Gigi Labs Hong Kong, maganda gabi. Kay Abby Grace Zia, maganda gabi po. Kay Ding Nati, maganda gabi. Wow, oh, kay Mam Ma Pyra, maganda gabi. Buksan mo ang puso mo Bayanai, may pag-asa pa susi ay baguhin lang sistema na justisya sistema sa taon na inabuso niluluko na isilang ang rebellion dahil sa mga abusado. Nagalit ang mga Muslim dahil sa diskriminasyon. Oh ko, Ang puso mo, bayan ay may pag-asa pa. Susi ay baguhin lang sistema, ang hustisya sistema sandatan mo na inabuso niluluko na isilang ang rebilyon dahil sa mga abusado nagalit ang mga muslim dahil sa diskriminasyon Oh, o Yes! Tama po sila ni Reyes. Panglimang water district ko na ito. Sa apat na water district na aking diniskas sa apat na araw actually pang apat ngayon nagkataon na dalawang araw ngayon dalawang water district ang pabanatan ko sa ngayon. Kasi mahigit 40 na water districts, hawak na ng bilyar sa buong Pilipinas. So, sabi ba ni Ma'am Paira Lucas, lupa at tubig ay kanila na. Baka sa sunod, hangin ay kanila na rin. Pero hindi nyo alam, hindi nyo alam, Ma'am Paira, binili na po ni Villar ang MCX na toll highway. Kasi nakadikit kasi sa Villar City nila. So yan ang lalabas papuntang daang hari. So ngayon talagang pinipilit ng mga Villar na i-improve ng husto yung daang hari. Kasi sa totoo lang, doon yan ang dahilan kung bakit ang uh, si Mrs. Villar ay kumukontra sa reclamation. Kasi kung may reclamation, walang bibili ng lupa sa daang hari. Kaya ilang dahilan. Kaya kunyari lang yan na siya ay maka, makapaligiran. Ang alam ko makakapaligiran lamang ay walang iba kundi yung asin. <laughs> yung kumanta ng kapaligiran. <laughs> so anyway, ang uh, panglimang usapin natin ito ngayon. Kanina, Dasmarinas City, tayo Cavite. Ngayon, silang hindi city, bayan lamang Cavite. Maipapakita ko sa inyo kung paano niyari ng mga villar itong Silang Water District. Alam mo, binasa ko yung kasaysayan itong Silang Water District. Ito yata ang pinakamatanda na water district sa buong Pilipinas. Hindi pa uso yung water district, meron na sila nun. Ganun kagaling ang kanilang mga kunsihal sa panahon na yun. So, nang dumating ang panahon ni Ferdinand Edralin Marcos na siyang nagsasagawa ng batas sa pamamagitan ng Presidential Decree noong May 25, 1975, sa pa lamang nagkaroon ng formal na water district sa buong Pilipinas. Pero sa panahon yon wala pa yan ay mayroon ng water district ang silang. Pero hindi water district ang pangalan nila. So anyway, at dahil sa mahabang kasaysayan ng karanasan ng kanilang water district, ay ginawaran ito ng mga klasik-klasing mga award. No? Ang award na, basahin ko lang sandali ha. So nagsimula ang itong water district noong 1957 pa. Pero mo, the first water system in Silang Kabiti was first under the administration of National Water Works and Sewerage Authority. Nawa sa panung araw. 1957 pa lang nakapagsimula na sila. At hanggang dumating, naging munisipyo ito, nung silang, sila ay nagkaroon ng silang water system noong 1972 at ang uh, naging water system sila sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Edgardo P. Mercado noong araw. Ang alam ko Mercado dito, kamag-anak ata ni Jose Rizal. So anyway, at dahil shortage ng mga tubig noon, napag-aralan nila ng gusto kung saan sila kukuha ng tubig, napag-aralan nila lahat-lahat. So dahil sa kanilang karanasan na ganun, ang mismong munisipyo ng silang ay mga konsehal ay nag-isip kung paano sila magkakaroon ng water district. Uh, so binibigyan ng parangal dito yung siguro patay na yung mga ito. Si Councilor Constancio Aguilar, Councilor Angel Cervantes, Councilor Fernando A. Paredes, Councilor Filipino Asuncion, Councilor Pedro Lejos, Councilor Dominador Caparas, Councilor Ponciano Saputil. Councilor Candido Vicedo, Councilor Presco Belen, and honorable Mayor Edgardo P. Mercado. Noong araw, yung mayor pa ang presiding officer ng Sangguniang Bayan. So ngayon, ang vice mayor na ang presiding officer. At ang mayor sa ngayon ay tumututok na lamang sa pagpapatupad ng mga batas at pagpapatupad ng mga ordinansa at resolusyon na binuo o pinanday dyan sa mga konseho o di kaya sangguni ang bayan. Okay? So, gayon, dahil dito sa ganyang gandang performance ng Silang Water District, ito ay nakakuha ng ganito mga parangal. Una, nakakuha ito, ginawaran ito ng plaque of merit as most, most outstanding neophyte water district in the Philippines for 1981. birmo mo buong Pilipinas, number one. Tapos, plaque of merit as most outstanding water district in 1982, young ones category. At ginawaran din ito ng outstanding water district bilang 10th place sa veterans category noong 1983. Ito'y sa buong Pilipinas. At ginawaran din ito ng most outstanding water district in the Philippines, first place sa medium category noong 1984 at ginawaran din ito ng most outstanding water district third place sa medium category noong 1985 at third place ulit sa medium category ulit sa 1986 at nominated ito for being outstanding water district award sa big water district category noong 2003 at nominated din ito bilang sa outstanding water district award noong 2004. So sa ngayon nag-uusap tayo ang kanilang uh, bomba o pumping stations ay anim na put dalawa. Yung pinagkukunan nila ng tubig ay dalawang springs at ang kanilang deep well, ang ibang tubig ay kinukuha sa ilalim ng lupa, yung deep well kung tawagin sa so 60. Meron din silang concrete groundwater reservoir. Eh. Reservoir, eh, pakpuna sa water reservoir, hindi reservoir. So, yan naman ay capacity na 60,000 gallons. At ang tingin ko niyan, yan ay tuwing uulan sa salo ng tubig ulan at yan naman ay isusupply doon para sa patubig nila sa kanilang at may mabibigyan ng tulo ang bawat gripo sa bahay-bahay. So, may tanki sila na elevated tanks 13 at may steel tank sila na apat at ang capacity ay 2,220 cubic meters. At may steel ground reservoir din sila na 80,000 gallons, tatlong piraso. at saka, apat na po yung kanilang fire hydrant sa buong bayan. So, ibig sabihin, kahit na may sunog, madaling maapula kasi 40 yung kanilang fire hydrants. Doon kukunin ang tubig para papatayin ang sunog. So, ganun po ang Ganon po ang kasaysayan ng tinatawag na water district ng silang. No? So ngayon, kung ganun ang kasaysayan, sa tingin nyo ba, meron pa bang kailanganin na makipag-partner ito sa Prime Water Infrastructure Corporation ni Ginoong Villar, Manny Villar, Ginang Cynthia Villar? Sa tingin nyo ba, meron pang kailanganin sa haba ng karanasan nila sa ganun? Pero ang problema, ang malungkot na katotohanan, Siyempre, dikta na rin ito ng mayor dyan ng Silang. At nagpasakop sila sa joint venture ng 25 years sa Prime Water. So ito i-upload ko lang ang uh, website nitong Prime Water at saka Silang Water District para makita ninyo kung anong mukha. Yan. So yan po sila. Sa ngayon uh, Silang Water District at saka Prime Water Silang. Ganun na po ang nangyayari. Ngayon, pag-uusapan natin kung at bigyan natin ng sagot, nagmaganda ba ang itong uh, tinatawag na pag, sa, sa isang dibdib ng silang Water District at Prime Water Infrastructure Corporation? Sasagutin natin 'yan. At um, pero bago natin sasagutin, nais ko muna sasabihin sa inyo na kung kailan nagsimula itong tinatawag na atong tinatawag na joint venture no joint venture ng Silang Water District at ng Prime Water Pumirma ang Silang Water District ang board nila Siyempre, sugo na mayor. Bakit ko nasabi sugo na mayor? Kasi po, lahat po ng official at board members at chairman at executive director o di kay general manager ng lahat ng water district, ang mayor po ang may kapangyarihan sa pagtatalaga o pag-appoint sa ilalim na batas na presidential decree na binuo ni Gnuong Marcos na naisakatuparan simula May 25, 1975. So, dahil diyan, sigurado ako na sugo ng mayor. Hindi ko rin alam kung sino ang mayor sa Silang Cavite noong December 1928. So, kung titingnan mo December 1928, malapit na ang eleksyon sa Mayo 19, Mayo 2019. So, kung ganoon, ginamitan ito ni Villar ng diskarte. Nakakailanganin ng mga politiko ang pera para pangampanya. Kaya natuloy, na-approve noong December 19, 2018. At sinasabi ko lamang yan dahil po sa karanasan ko rin sa pakikipaglaban, laban sa Prime Water Infrastructure Corporation din sa kaso ng San Jose del Monte uh, City Water District na kung saan ay kliyente ko noon si Councilor, dating Councilor, Irene Bonita del Rosario. At pinrevillage speech pa niya yan at ayon sa aming nga uh, nasuri ay nagkaroon pa ng patawag ng lahat ng kapitan sa isang kainan ha sa Ono Restaurant at at doon uh, inimbita ni Mayor kinausap ni Mayor sa kani asawa ni Mayor si Rida Robes ang lahat ng mga kapitan at para naman ay wala nang kokontra para naman sa pag sa, sa isang dibdib ng San Jose del Monte Water District at saka Prime Water Infrastructure. Okay. So, at dahil dyan, sa totoo lang, nung hindi natuloy-tuloy kasi maraming kumukontra, laging sinasabi, laging binibira ni Mayor Arturo Robes, si Councilor Irene Del Rosario or Irene Bonita Del Rosario sa tuwing flag ceremony. Binabanatan niya kasi kumukontra ito sa panukala na magsasaisang dibdib o mag-aasawa itong San Jose del Monte Water District at saka Prime Water. So, dahil doon sa... Ang argumento kasi, ang tapang ng argumento noon ni Councilor Irene Bonita de Rosario Sabi niya, paano mo ma-justify na papayagan natin na makipag joint venture itong San Jose del Monte City Water District sa Prime Water Infrastructure Corporation na kung tutusin mo number one sa buong Pilipinas ang San Jose del Monte Water District, napakalakas na argumento. At walang utang ang San, ang San Jose del Monte Water District. At malaki ang income. Yan ang katotohanan. Diyan mahigit 100 million kada taon. So, gayon, dahil dyan, ang nangyari, October 6, 2017, pinaputok nila ng mga proponente para pumasok sa prime water, para magkaroon ng dahilan na papasok ang prime water, magpapasagawa sila ng bagong tanki, pinaputok nila ang tanki sa barangay Muzon. ha Paano pumutok? Kasi ang tanki po sa barangay Muzon ay yung Australian technology na kung saan guma lang yan na nakapatong. Ang guma ay may, may tinatawag na ah uh, bulb papasok para papasok yung tubig na binubomba galing sa labas. At lalabas sa kabila na gripo, ano pa, na tube pa para ihatid doon sa distribution line. So ngayon, isipin mo, may, kayong mga engineer, kayong mga nakakaintindi ng physical science o physics, ganito pong ginawa. Nang binubahan nilang tubig, ang tangke na yon, ang tangke kasi po na yon ay guma hindi kakaibang klasing tangke, Australian technology nga guma. At ang guma na yon parang balon na nakapatong sa lupa at ang lupa at ang guma ay pinalibutan ng galvanized iron para maproteksyon protection laban sa outside forces, unwanted forces o di kaya sa kung init at araw o ulan. So ngayon at may takip pa sa taas. So ngayon ang nangyari, papasok ang ginawa ngayon na sa guma na yan, may papasok na tubig, may lalabas na tubig sa kabila. At kayong mga engineer, tandaan nyo ito, may mga magaling sa physics, ito ay, ang dalawang valve na to ay one way. Hindi ito, na, sa side ng bumba na magpapasok ng tubig, pwedeng pumasok ang tubig, pero hindi pwede lumabas. Sa kabila naman, para papasok sa mga gripo ng bahay, ay pwedeng lumabas ang tubig, hindi babalik. So ano ngayon ang ginawa nila? Ang ginawa nila, nang napuno na yung guma na yon ng tubig, ay nilak muna nila yung papasok na tubig, ang bomba, at para lalabas kayo mababawasan ang tubig, papalabas. Siyempre, may singaw kunti para makalabas yung tubig. Siyempre, ganun talaga yan, May breather dapat. So, ngayon, nang babawasan na, mga one-fourth na yung space sa taas ng, uh, tub ng surface ng tubig, kasi ang statasya tapos guma, ang, buong, ang bubong niya guma, so nagkaroon ng vacuum, no? To, pero hindi naman vacuum, kundi hangin ang laman. So dahil may hangin na laman, pagkatapos doon, sinara nila yung sa outlet. So sinara yung gripo papunta sa mga gripo ng bahay-bahay. Tapos binumbahan ulit, binag, binumbahan ulit ng tubig sa galing sa, sa inlet. So pagkatapos, siyempre, ma-pressure, mapupuno, mapupuno ang tubig, ma at pumutok noong October 6, madaling araw. October 6, 2017. At ang mga apat na tao na nakatira malapit doon sa tangki ay patay. So kasama dyan ang bata. At 43 katao ang sugatan. Ganun po nangyari. At dahil pumutok yung isang isa sa mga series na tangke, ay siyempre hihina ang pressure at kung hihina ang pressure, napakalaki, 100 million pa naman mahigit ang pressure ng isang tanke na yun na binili pa sa Australia. So ngayon, makakailangan ngayon sila ng pera. So napipilitan sila ngayon pumirma ng joint venture sa Prime Water. Ganun po ang nangyari dun sa San Jose del Monte. Ngayon na pag-usapan natin ay yung Silang. Panglima na ito na water district. Okay, sa Silang, noong ah... Uh, Umpisa natin noong, uh, noong 2014, ang kinita ng silang. Sana ba yung ko? Silang, silang. So anyway, mababasa naman natin. 2014, nakita ng silang water district ay 20 million 297,355 pesos and 2 centavos. Ito ay sa pagkat ang kanilang total na collection ay 221 million 600,380 pesos and 46 centavos. Yan ay sa ta buong taon ng 2014. At gumasto sila sa mga sweldo sa tao nila, gasto sa patubig, pagbumba, bayad sa mga kuryente, pagpatapakket ng tubig, bayad sa mga maintenance, okay, mga taga metro, oh, gumasa sila ng 201 303, pesos and 44 centavos. At naging nagkaroon sila ng tinatawag na neto. Kumita ang silang water district ng 20 297, pesos and 2 centavos. Noong 2015 ay nakalikom, nakakoleksyon ang silang water district ng 251 million 769, ,768, uh, 769 ,768 pesos 768 at uh, 769,768 pesos at 12 centavos. Kita mo sa panahon na murang murang pang tubig niyan. Murang-mura noong 2014-2015. At gumasto sila ng, sa operations nila ng 207 million 284,239 pesos and 35 centavos. At nakakumita sila, nakaneto sila ng 44 million, 485,528 pesos and 77 centavos. Noong 2016, ang Silang Water District ay nakakolekta. Tumaas na naman ang koleksyon nila. So tuloy-tuloy ang pag ng koleksyon. Naging 268 million pesos, 295,000 474 pesos and 50 centavos. At ang total na gastos nila sa panahon na ay 211 million pesos and 96 centavos. At ang naging neto nila, umangat pa! Ang kinita nila naging 56,743,707 pesos and 54 centavos. Yan po Ibig sabihin, consistent ang pag-angat ng, kin ng progreso ng silang water district kung ang pagbasihan mo ay mula 2014 hanggang 2016. Punta tayo sa 2017. Noong 2017, ay nakakoleksyon. Tumaas na naman ang koleksyon nila. Ang koleksyon nila ay nagiging 283 million 488 pesos and 69 centavos. At sila ay gumasta ng 227 million 724,827 pesos and 43 centavos. So magkano kinita nila? Ito ko kumpitin ko pa sa calculator ko. Ah, 158 488.69 Minus 2 to 7, 7 to 4, 8 to 7, 0.43. So, magkano kinita? 55,433,661 pesos and 26 centavos. So, yan po kinita. Angat pa rin! So, magkano kinita? Ah, uh, mo siya. Magkano kinita ng ano na Silang Water District noong uh, 2018? Ang kinita nila ay ganito. Uh, natin. 300 Tumasa ulit ang collection la. 307 million 41 pesos and 81 centavos. Paki ano mga, may tumawag hindi upil ala po sino. Paki tawagan mo. So, ang koleksyon nila ay tumaas. Ngayon, ang gastos nila ay 247,000 at 247 000, million 842,098 pesos point 35 centavos. At ang kinita nila, 60 million 44,943 pesos and 46 centavos. So, ibig sabihin, nakita mo, walang problema, angat ng angat lamang. So, ganun, ganun kagaling. So, para naman, babalikan ko ha, para maipakita ko sa inyo, may katibayan ako. Kasi baka sabihin ng iba, binabasa ko kung hindi naman totoo. So, 'yan. Okay? So, ayan po ang 2014, 2015 at ang 2016. 'Yan. So, titingnan naman natin ang 2017. So, at least ha, nakita ninyo, nagsasabi ako ng totoo. Oh, <laughs> 'yan. 2017, nakita? Sinabi ko 60 million kanina. Okay, 60 million din parehas, no? Anyway, sumunod tayo sa 2019. Itong 2019, dito na nagkapirmahan. Dito na napumasok ang GBA, no? So, kung babasahin ko rito, iingat ko. Para sabihin nila na hindi ako nasisinungaling. Yan. So, yan, makikita nyo. Yan po ang 20, 2019 at 2018, oh, naka-combine. Pero kung babasahin ko rito, ha? on December 19, 2018, the Silang Water District entered into a joint venture agreement for the financing, development, rehabilitation, refurbishment, expansion, improvement, operation, and maintenance of the water supply system of the Silang Water District with the prime water with a term of 25,000, 25 years. So, nagsimula ang GBA noong March 1, 2019. Okay? So, kung nagsimula ang GBA noong March 1, 2019, ay, ibig sabihin, ay hindi buo na 2019 ay control ng prime water or hindi rin control ng uh, ano ng silang pero nang pumasok ang GBA ng prime water sila na lahat ang nagmanage lat lahat so anong resulta ito iangat ko ha uh, actually nakita niyo na ata rin okay yan anong resulta yan 2019 ha nakita niyo 2019 Okay, sa so 2019, Makita ninyo na ang kinita, <laughs> bumagsak! Naging 115 million na lamang ang koleksyon. Nako, nakalahati ang binagsak. At bakit naging kalahati? Eh, dami naman ng mga subscribers, dami naman ng nagpakabit na mga bahay. Bakit bumagsak na sobra kalating milya From 300 million, naging 100 million na lang. So, sa total expenses, ay 79 million 836 at ang kinita ay bumagsak mula sa 60 billion bumagsak sa 35 million 251,734.66 yan po yung unang taon na Prime Water na ang humawak sa silang water district so ano pagkasunod tingnan natin kung ano nangyari sa 2020 okay okay Ito. Ay, nakota. Buhay talaga to ng mga bilyar. Oh. Yan, 2020, ha? Ah, bumagsak din ulit ang income. Mula sa 115 million na koleksyon, bumagsak naging 45 million na lang ang koleksyon. Ah, at ang, at, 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 at lumit ang gastos nila, 21 million, at ang kinita ay bumagsak sa 23 million. So, ganun po magpatakbo ang mga kumpanya ni Villar. Hindi ko alam kung binubulsa nila o dinadaya nilang income statement dito. Ang gross, ex, ang gross sa income at saka yung mga expenses. Hindi ko alam kung tama. ang Pero siyempre, that remains to be seen. Pag-aralan ko pa itong lahat ng Commission on Audit Reports. Ang kinitingnan ko po ngayon ay Commission on Audit Reports. Ha? Okay? Sa so, titingnan natin ang uh, panahon ng 2021. Okay, ito naman sa panahon ng 2021. Palaki natin. Sa 2020, sabi ko kanina, bumagsak ng 23, papunta sa 23 million o 24 million halos. Ngayon, 2021, bumagsak naging 14 million na lang ang kita. At ang koleksyon naging 40 million na lang, 701,425 pesos and 84 centavos. At ang expenses nila ay tumaas naging 26 188, pesos and 83 centavos. Kaya yung kanilang kinita <laughs> ng, para sa silang ay bumagsak naging 14 million, 512,811 pesos and 1 centavos. So ganun po ang nangyari. So titingnan natin sa 2022. At kung bakit ganun. So kailangan na magpaliwanag dito at kailangan na tanggalin isinit investigation ito ang ginagawa ng Prime Water ni Villar. Okay? So let's go to 2022. Sa 2022, mula sa 14 million, bumagsak sa 12 million ang kita. So magkano pa kayo kikitain sa 2023? Is e, lalong babagsak. So ang kinita nila, ay collection na yung naging 40. Bakit naging 40 million lang na dati tag 300 million ang collection sa tubig? Bakit ganun? Ang kinita na sa collection sa billing at naging 28 million pa ang gastos, may git. So yan, nakikita ninyo sa inyong screen na in-upload ko. Nagpapakita lamang yan na talagang hindi maganda ang proposisyon na pahawakan mo sa joint venture yung lahat ng water district. Kaya, para buba, actually, sa, sa susunod, itatakil ko mga reklamo ng tao na laging walang tubig at kung may tubig man, marumi. At sa susunod ng reklamo, ipapakilalabas ko yun isa-isa ang reklamo. At dahil dyan, yan na ngayon ang rason kung bakit tigilan na yan ang ginagawa ng ano ng pananakop ng mga billiard ng mga sin pamilya ng senator Manny Villar at senator uh, Cynthia Villar at ang kanilang anak na si senator Mark Villar ay binubuto niyo pa kasi eh ayan ayan ang inyong kayamanan niluto sa sariling mantika itong mga tao sa bawat water district Sino bang bumubuo ng water district? Hindi. Yung mga tao, yung gumagamit ng tubig, nagbabayad sila sa tubig. So, kanino na pupunta? Kay bilyar? Kanon po ang nangyayari sa inyo. Kaya, ayaw ko ba kung kailan pa kayo magigising nito? Sa sunod na eleksyon, walang, wag na po kayo magbubuto ng isa pang bilyar. Ganon na lamang po ang aking pakiusap. At hanagang dito na lamang magtatapos, no? At mag out na lang din ako. So, sa so kay pamangkin ko kay Maria Alexandria uh, kay Ren Rinaldo Filinya good evening attorney from Iloilo -Ilo. oy tatakel ko diyan water district si Iloilo -Ilo, sa susunod sa so, kay Ding Nati o oh, magandang gabi o oh, taga dyan, baka sa 13 sa siguro General Trias baka ganun din kabite so tapos si eh, JJ Labs Hong Kong magandang gabi po tapos Ivy Grazia good evening engineer Toto watching from Australia wow Si JJ Lapson ko, magandang gabi po ka Toto. May God bless you always. Thank you. Maria Veronica Arcilia, good evening po Toto watching with you po. Si Ma'am Pyra Lucas, lupa at tubig sa mga bilyar na. Yun na, hangin na lang. Kung maeroplano na sila, hangin kanila pa. Kay Zakhar, good evening po, engineer. Uh, dito din po sa Camarines Norte. At titirahin natin yung mga kan sa maray na gabi sa mga Bicolano ha titirahin natin sa sunod yang Camarines Norte diyan sa lugar ni gobernador ano yung manyak hindi <laughs> ko alam hindi ko sinasabi biro lang yan na gobernador okay ah sinasabi ko lang yan kasi yung asawa niya noon humingi ng tulong sa akin eh <laughs> nung ako ay sa Jaryo pa si Lani Reyes ah, panglima na po yan o panglima nga ito Marami tayong hindi tayo maubusan ng topic dito. Wilfredo Alfonso, magandang gabi, Engineer Toto. Mabuhay ka sa mga katotohanan. Salamat din po. Al good evening, Senator Toto Kalsing. Lenny Bungat, good evening po sa lahat. Good evening po, Engineer Attorney Toto Kalsing. Jose Cabug, good evening po, Attorney Engineer Senator Toto Kalsing. Al Olalia, good evening, Ma'am. Lenny Bungat, Lenny Bungat. Al hand handpick waving. Hello po, good evening po. Um, si Papa Doms Doming Ligario dyan sa Tanawan City, Batangas. Hindi ko alam kung baka prime mater na rin kayo dyan. So si Ancheta Lua, good evening Engineer Toto. Anong kulay natin kasi nagsimula na ako magpakilala sa iyo. <laughs> Kahit anong kulay kung gusto nyo, mag-usap-usap tayo kung ano. Hmm. Si Efren Antonio, good evening Engineer Attorney, always watching your blog from San Francisco, California. Wow, sa maraming salamat, Efren. Eh, so, Gigi Labs Hong Kong. Tapos si Hubito Espeso. Good evening, Attorney Engineer. Toto Kausing, keep up the good work. May isog ka. God bless. Salamat, Gid. Uh, tapos, Maria Alexandria, Al Olalia, plano yata mag ng mga billar ang negosyo ng tubig sa buong Pilipinas. Oo, oh, kulang na lang agawin nila ang Maynilad sa Manila Water. Sorry, Roma, uh, Rom, Luma, Man Harris. Ingat ka po sir, lagi kitang ibubuto po kita. Salamat po. Sa so, Bungat, Hobito Espeso, Bicol ka po, Hanping Kuibing. Uh, good evening engineer, Toto Kasing, Hanping Kuibing. Bungat, El Olalia, Gia, Gia, no, Potato Chips, uh, Hanping Galing Gadin nati. Publity po, attorney, ang mayor na silang. Ah, pa pala, mayor na silang. So, potato chips, no? Sorry po, may senator nag-wrong type po ako ng message ko, vulgar eh, nyo po yung ginagawa ng Villar, mautak masyado, ingat po kayo, oh. Lenny Bungat. Supportan po natin si General Toto Attorney causing sa 2025 para Senador kasi kagaya niya ang tapat na Senador Matalino at pinaglalaban niya mga taong napi. So ang aking armas po pag ako Senado ay talino, tapang at puso. Ganun po ako. So alalalya, pati potato chips. Mayap abingi. oh mayap abingi, mga kwan, mga kapampangan. <laughs> so, Lenny, uh, Gia, tapos bakit uh, yan ang balit? Hindi, uh, kasi, ano naman eh, nabubu in fairness na siguro, baka hindi alam na mga TV natin, mga ABCBN, GMA, TV5, lahat-lahat. Hindi lang kasi alam. Pang matalino lang kasi itong mga pag sa liksik ng mga ganitong klaseng balita. <laughs> so, al yes, to the for Senator 2025, Odi Tuzon, good beam attorney, watching from Italy. Wow, sa Italy, naalala ko mga person Lapid with the uh, uh, fans club dyan sa Nervesa, Milan, Italy. Tapos, sa uh, Lenny Bungat, no? Cecil mamayang gabi, at to the crossing, silent fan po ako. Okay, thank you, thank you. Si Eric Moico, good evening, Engineer toto watching from Negros Occidental. Oy, sa Negros Occidental, ayong yung Basiwa, Bacolod City Water District natira ko na nandiyan kaga, kagabi. At nakita nyo kung gaano kinain naman ni Villar ang, basi, ang Bacolod City Water District. Sa sunod, yung mga water district iba din sa Negros Occidental, titirahin natin. Tapos si Kevin John, no? Uh, magandang gabi dyan sa Jansan. kay, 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 ano, kay Bapa Abs, no? magandang gabi. Kay Lenny Bungat, thank you, Engineer Toto Totokasing, Raul Diamante, Attorney sa Bacolod Prime Water din ho marumi ang tubig at uh, salamat gid Raul. At siya uh, tinakil ko yung kagabi yung basiwa at uh, niyari na rin ng Prime Water. Tapos uh, tama wag na natin ibuto yung mga bilyar na yan. Alolalya sakura Kura 35. So Lani Reyes ulit wag na ibuto. Tama tama yan po nagkakaisa tayo sa ngayon. At para diyan sa ating mga kababayan at uh, maraming salamat po sa lahat kailangan mabuhay ang bawat Pilipino. The only way, isa lang paraan para tayo mabubuhay. At yan ay pagiging matapang para sa panindigan. Okay? Bye-bye!